Ayan, hi guys, good morning. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking garden. Mag-harvest tayo ng pechay. Ayan guys, so tingnan nyo yung pechay ko, ang lalaki na. Ayan oh. Ayan siya, harvest na ang aming pechay. Yung aking kamatis hindi pa siya pwede dahil maliit pa, namumulaklak pa lang. Pechay pa lang ang po pwede. Ayan. Ito, hindi ko na siya na-transplant. Ayan, nagdikit-dikit na siya. Mustasa. Ere naman mustasa siya. Ayan. Yung kamatis ko, yan, namumulaklak na din. Ayan. Ito siya ngayon, ang aking pechay. Ayan, namumulaklak na yung aking kamatis. Ayan. Ibulaklak na siya. Ayan siya ngayon ang aking pechay. At ito ngayon yung mga mustasa. Ayan, yung aking mga kamatis. Maganda na. Ayan, may bulaklak na siya oh. Ito, laki niya oh, ganda oh. Ito sa kabila, puro mustasa naman to sa kabila. Ayan. Ayan, ito pechay pa din. Ayan, malalaki pa din na pechay. Ayan siya oh. Tapos ito yung ibang kamatis ko. Ayan. Ayan. Yan ang aking hardin. Ayan guys. Harvest tayo ng ayan guys, sa harvest lang ako ng pagsahog namin sa sinigang na bangus. Ayan guys, oh, 4 na puno lang yan, pero napakalalaki. Ayan, laki oh. Yan. Dami. Yan, thank you so much. Magandang buhay, mahal naming mga kabarangay. Ayan, yung aking sili namumulaklak na din. Ayan siya, nakita nyo guys. Ayan, mainit na. Ayan, namumulaklak na rin yung mga sili ko. Ayun din yung ibang kamatis ko pa, malalaki na din. Ayan oh. Malalaki na siya. Malapit na siyang mamunga dahil may bulaklak na. Ayan siya guys oh. Mamulaklak na siya. Yung talong ko malaki na din. Ayan, tingnan nyo yung talong. Ito mustasa pa din. Ayan. Mainit na. Ito yung talong ko oh. Maganda na rin siya oh.
Ayan. Ayan, ito na ngayon guys ang ating na-harvest. Dami no, 'di ba? Ayan. Malaki. Ayan. Yummy, yummy pechay.